Good day mga bossing, baka may problema po kayo sa mga sasakyan ninyo tulad nito. Nissan Sentra Grandeur po ito, N16 at EFI. Yan. Actually kahit sa carburetor type, ito rin yung unang i-check pagka nagkaroon ng ganitong issue. May jerking sa low gear lalo na sa mga arangkada. Yan. At saka hard starting siya, mga 5 to 6 seconds mong ika-crank bago tuluyan mag-start ang engine. Pagka ganyan po, usually ang problema ay fuel supply. At syempre pagka mga ganyan, uunahin natin yung basic. So check natin yung fuel filter. Sa mga 2001 pataas po na sasakyan, wala na po sa may engine bay yung fuel filter niya. At kadalasan kasama na ng fuel pump, minsan sa ilalim o sa gilid ng fuel tank. Yung iba nasa ilalim ng sasakyan, yung iba naman nandun sa malapit sa cambio. Yan, iba-iba po ng pwesto. Pero ayun nga po, wala na sa engine bay. Pero kahit nasaan po nakalocate yan sa mga sasakyan ninyo at may issue kayo na ganyan, jerking at hard starting, ay parang issue po yan ng kinakapos ang fuel supply. So i-check nyo po muna ang fuel filter ng sasakyan ninyo tulad po nito. Napakadumi nung fuel filter na pala niya. Kaya ito, order kami, nilinisan ko muna dahil wala tayong mabibili nito agad-agad. Umorder na lang online. And etong fuel pump naman kasi nito ay bago pa. Ito pong Nissan Sentra Grandeur N16, ang kanya pong fuel filter ay kasama ng fuel pump. At nandito lang po yan sa may loob ng fuel tank. At mahuhugot nyo lang po yan sa itaas ng fuel tank. Tanggalin nyo lang po yung back seat at makikita nyo na po yung lagayan ng fuel pump. Hindi ko na po naipakita dito kung paano ko siya tinanggal at binalik kasi po nagmamadali din tayo dahil ang dami pa natin gagawin. Pero I'm sure ma-analyze nyo po yan pag nakita nyo na. Madali lang naman pong tanggalin. Huwag nyo lang pong kalimutan kuhanan ng picture or video bago ninyo baklasin para in case man na malimutan ninyo, meron po kayong guide. At wag niyong pagpabalik rin yung hose niya. May dalawang hose po yan, yung para sa fuel supply at saka yung fuel return. So, yun po ang mga iingatan nyo lang. Madali lang po yan, kayang-kaya nyo po yan. So, etong fuel filter nito ay nilinisan muna natin dahil wala po tayong mabibilhan agad-agad lalo na medyo late na. Kaya ibabalik na lang po muna natin ito pansamantagal. Pansamantala po. At kung magtatanggal po kayo nito, ingat lang kasi medyo marupok na tong mga to, plastic lang po ito. Tsaka baka may maputol kayo na wire at tsaka baka may mapersa kayo, masira ang O-ring or mabutas ang filter. Kaya ingatan nyo po, lagyan nyo ng finesse, kumbaga. Daming alam no? So after ko po nilinisan ang fuel filter, ibinyalik ko muna. And syempre, sinubukan natin kung mag-hard start pa ba siya. Before sa malinisan, around 5 to 6 seconds muna siyang kailangan i-crank bago siya tuluyan mag-start yung engine. After malinisan, nasa 2 seconds na lang yata and then nag-i-start na agad yung engine. Pero dahil madumi na nga yung fuel filter, kailangan pa rin natin palitan. At yung jerking niya, hindi ko na tinest dahil kailangan pa rin naman talagang palitan ito. At at least alam na ang salarin ay itong fuel filter. So yan, i-check nyo muna yan mga bossing kung may problema kayo sa mga sasakyan ninyo. Lalo na yung mga EFI po. Kasi pressurized po yan. Napakahalaga po na ma-check natin and malinis lagi ang fuel filter ng sasakyan natin. Magkukos talaga ng barayan. And then, syempre, dahil tatanggalin nyo na rin yan, i-check nyo na rin at baka mamaya yung tangke madumi na. So, lilinisan din talaga yon para hindi laging madumi ang fuel filter ng mga sasakyan ninyo and hindi rin madaling masira ang fuel pump. Hindi babara-bara sa mga fuel lines. So, ayan po. Maraming salamat po, Nav Customs.